Maya payabak po kay kayungan. Kingal do iti pagmasosyanan ng Santa Iglesia, ingka pigaganakan kang San Lorenzo Ruiz de Manila. Kampe na po din kikatamong pansariling kapag nasan kaniting misa, pakiabetala naman po din makatuking intentions. Ingka pasalamatan da rin kikatamong lay sponsors, kampe da rin kikatamong katikista para king kapyesa ng San Lorenzo Ruiz, at kampe da rin karelang pamilya, Dimila Mungkal, Edno Corpus, Jess Laus, Teresita David, Teresita Villegas, Cap Terence Napaw, Roland Mateo, Renaldo Bautista, Manalo Family, Puring David, Angelo Maniti, Julie Santos, Edna Sarmiento, Vice Mayor Susana Siron, Ador Aguas, John Dominic Lising, Ian Carlo Lising, Diego Manalo, Leonardo Manalo, Bungay Family, Mandy Di Marukut, Joseph Gonzales, Joan Anson, Farah Jean Abaya, Miriam Katikbak, Petronila Santos, Susan Bungay, Johnny and Nimpa Dison, Daisy Gonzales, Lordinho Gadja, Hector and Myrna Quezon, Noel and Maribet de Torres, Ferilyn Di Macali, Alvis David, Fernando David, Lisa Sarmiento, Hamster Di Macali, Carl Francis Mendoza, Monico Family, Tanchatco Kau, Xiao Fernando, Marlene Manaloto, Ardel Nukup, Aida Dison, Gerardo Lising, Roel Pineda, Councilor Roland Gonzales, Abel Canlas, Antonio Sincolagas, Lolet Pineda, Antonieta Santos, Claricine Mendoza, Carlito Mendoza, Larry Mendoza, Cleopas Guadalupe, Julieta Maniti, Rosario Mercado, Cow Family, Emily Sigua, Dominator, Maiden Torres, Mike Alvin Torres, Resi Tayag, Nola Bondok, Lita Gronates, Diosdado Nieves, Mylene Fernando, Pauline Magat, Catherine and Jan Salas, Kagawad Jan Sason, Henry De Guzman, Teresa Ann Sablan, Ramon Sablan, Ding Pilaw, Amado Prado, Doris Miguel, Alex Yusi, Engineer Efren and Jet Manangkil. Kapasalamatan da naman di Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzales, Christian Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Sally and Francis Seller and family, Luby Giao, Joe and Rose Tolentino and family. Kapasalamatan dari magmasusi king Aldodang Kibaitan, Maria Musni, Remedios Dison, Loraxma Punsalang, Maverick Leo Sun. Special intention, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Dids and Lita David and family, Felipe Pajardo, Maria Lorena Pamintuan, Jesus Punsalan, Villamor and Roselina Tolentino and family. Para king healing dari Megan Centeno, Norma Kiambao, Mark Dick Liner Bayani. Para king malalagwang kapaldanan dari Brother Pat Ahos, Father Ray de la Cruz, Brent Tonggol, Juanito Between, Amalia Sumang, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, Espiridion Kayanan, Marites Teng, Joy Manalo, Michael Alfaro, at Bianca Marie Santiago. Para kingalananggang kapainawan ng kaladwa dari Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Remedios, Romeo, Rosario, Alberto, Gertrudes, Domingo, Serbiliano, Caridad, Roberto, Nenita, Wenceslao, Domingo, Federico, Nancy, Leonardo, Anita 9 Days, at Ding Maldang Kaladwa king Purgatorio.
Kilugining impampo ng anak, ang po ng Banal na Espiritu, ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyag ng Banal na Espiritu, mantabi kay kaingan. Maya pa abak kay kaingan po. Morning. At nagkaganakan tayo po ngayon ang mumunandiling maging santo tamot, martir, San Lorenzo Ruiz, at din kaya na. Bang kanita, bebe tayong matampang apagmasusyan, dating Banal na Misteryo, si Siyantala pareng kasalanan tamot manyad tao at pakalulu, king hapong gina. Ginoo, ika memili kang San Lorenzo, ban maging mumunang santo at martir ng Pilipinas. Ginoo, pakalulu. Ginoo, ika meging alimbawa ng San Lorenzo, banakamtane in korona ng ligaya, Kristo, pakalulu. Ginoo, ikang minyetiatagan at matibe kasalpantianan kang San Lorenzo, Ginoo, pakalulu. Ing Diyos, sa may paintutu, pakaluluan na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye, alanganga. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, ing tagumpering kekang martir, pagkaluban da kesa ng tula, ing karelang alimbawa, pasig na nga na ing kasalpantianan mi, ading karelang panalangin, pagdalaraking bayong tetagan. Bendisyonan meeting kaya kaming kapag masusyan, kang San Lorenzo Ruiz, ing mumunang Pilipinong Santo, ading kayabe na, at dakayanan mo kami king karelang tetagan, lugod at kasalpantayanan. Itiadon mi king kapamilatan ni ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemot ng Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Pamamasang iba't king libro ning propeta Hageo. King kadwa ng banwa ning pamamtuka ng Dario bilang ari ning Persya. King mumuna ng aldo ning kanamabulan. Migsalitaya ing Ginoo, king kapamilatan ning propeta Hageo. Ing mensahe para king gobernador ning Huda, Zerubabel, anak ng Shealtiel,
at para king mata sa saserdote, Iosue, anak ng Elzadak. Nga naning ginong mayupaya kang Hageo, sa sabiyan dareting tao, king aliwa pa iti ing karampatan na panahon, ban italakadyang pasibayo ing templo. Binyene kanita ning Gino iting mensahe, para ka ring memalen king kapamilataning propeta Hageo. Kakong memalen, bakit manoknangan kayo karing mga santing apibale-bale, kabang ing kanakong templo, makalugmokya king kasiran? Eyo wari papansingan ing malilyari kaya kayo? Tinanam kayong dakal, dapat ditak mo ing pinupulyo. Ating kayong pamangan, dapat sapat para kumabsi kayo. Ating kayong alak, dapat sapat para lasing kayo. Ating kayong imalan, dapat sapat panlaban keng dimla. At ing panakitaning taong manintunan, sapat para pangabiyayan. Huwari akakit ing sangkan nung bakit mapalilyari ite kaya kayo? Munta kayo karing bundok-bundukan, kumakayong dutong at italakadyeng pasibayo ing templo. Kanita ko mo tumula at misamban antimo ing karampatan. Ing amano ning Gino. Ing Gino manaki iyantula karing memalen. Ipagkantayang bayong dalit ing Gino, puryanye busalding kapulungan daring tapat keya. Tumula ka, Israel, uli ning kekang talapaglalang, uli ning ari mo, magsaya kayo, memalen ning Sion. Puryanye ing lagyo na kapamilataning pamanerak, manigtigan kayong tambol at alpa at puryanye. Ing Gino manakit siyang tula karingkeyang memalen, puputunga nala king tagumpe ring mapagkumbaba. Bustan mo lang magsaya ring memalen ning Diyos king tagumpero. Bustan mo lang matulang magkanta karing piyestara. Bustan mo lang kulisak masikan, pupuri king Diyos. Iti yung tagumpe ning balen ning Diyos. Alleluia. Ibuklat mo ring puso mi, o Gino, ban makiramdam karing amano ning anak mo. Ang Ginoo manatili kay kayo, pamamasa king maya pabalitag pangkang San Lucas. Herodes, yung gobernador na ning Galilea, abalita na nga ning bage mga palyari.
tutuyang mababalisa, pamisip. Huling ding mapilan sa sabienda king iwan amaminyag, sinubliyang mebye. Ringaliwa naman sa sabienda king impropeta, Elias, di natangya. Ringaliwa naman sa sabienda king imetong karing propeta, king mumunang panahon, sinubliyang mebye. Inya nga ng Herodes, pe patabtab ke bataliwan, dapat nino iting lalaking babalitara, at pekikwana ng akit Jesus. Ing mayat ng balita, ing kakatamong kaligtasan. Ganda morning. Siguro po nabalita nyo na yung aksidente dyan sa may tulay ng nakaraang linggo. Ang rami pong nagko-comment kung yung na-aksidente, yung namatay, ay dumaan lang dun sa taas ng tulay kasi po mayroon naka-elevated portion yan eh. Baka hindi siya nahagip ng truck, pero naglakad po siya sa ilalim ng elevated portion. Kaya yan, nasa pulan siya ng malaking truck. Nakuha po sa CCTV ng ating barangay. Pero dyan po lumalabas yung mga kasabihan, talagang pag oras mo na. Kung yun na yung nakatakda para sa'yo, yun na. Ang ating pong pinagdiriwang ngayon ng pista ni San Lorenzo Ruiz. Kung alam po natin ang buhay ni San Lorenzo Ruiz, so siya po'y anak ng mag-asawang isang Chinese na lalaki at isang Pilipina. Yung tatay po niya, dahil Chinese, tinuruan niya ang kanyang anak na si Lorenzo ng Chinese. Kaya marunong ng Chinese si Lorenzo. Siyempre, yung nanay, Tagalog, Pilipina, kaya tinuruan niya ng Tagalog si Lorenzo. At nakapag-aral po si Lorenzo sa isang Catholic school. No? Mga Dominicano ang nangangasiwa. Dahil po doon, marunong din siyang mag-Spanish si Lorenzo. No? At nakitan siya ng pambihirang kabutihan. No? Matapat, honest, no? At masipag, maasahan. Kaya kinuha po siya ng mga Dominican friars para magkatulong sa simbahan. Sakristan, o kaya tagatid ng balita. Kung may mayroong mga message na dapat paabot sa ibang mga kapwa nila friars, siya po yung messenger. At siya rin po yung ginawang sakristan. Siya po yung myong nila, no? Mga Dominicano. At siyempre hindi lang sila noon hindi pa sila nagbabasang tulad nito. Nagsiserve lang sa altar. At yung mga sakristan ang sumusulat sa mga libro. No, inililipat yung mga pangalan ng mga nabinyagan dun sa Book of Baptism. O kaya sa Book of Confirmation. O kaya Book of Marriage. No? So lahat po yan eh. Alam nyo, tayong mga Katoliko, matagal nang recorded lahat ang mga documented, yung mga ginagawa natin sa simbahan. Eh. So, si Lorenzo, dahil nakita na magandang sulat, parang ako, parang daw sulat ng doktorang sa akin, pare-pareho, pangit. So si Lorenzo po, maganda yung sulat niya. Kaya calligrapher ng mga Dominicano, siyang nagsusulat sa mga libro. At nakapag-asawa po siya, ayon sa story, Rosario ang pangalan ng pangasawa niya. Nagkaroon sila ng 3 anak, 2 lalaki, 1 babae. Pero isang araw, nasangkot siya sa isang krimen, yung homicide. At kasama siya sa pinaratangan pumatay ng isang Kastila. At dahil po dyan, no, kasi natakot siya, kasi lilitisin siya ng korte ng Kastila, hindi
hindi siya naniniwala sa Korte ng Kastila. Siguradong bias sila sa kanya, na isang Pilipino. Para sa kanya, hindi siya makakuha ng katarungan, ng patas na laban sa Korte. Kaya isang gabi po na umiwas siya sa mga otoridad, siyempre, no, nilapitan po niya yung mga kilala niya, mga paring Kastila. No, at kinuwento ang nangyari. At para iligtas po si Lorenzo sa pwedeng hindi patas na litis ng mga Kastila, sinama po siya sa isang navigation papunta ng Japan. Siyempre, ang pakay po nito mga paring Dominicano, para ipangaral ang mabuting balita, no, sa mga Hapon, no, para hiatid ang mabuting balita ng kaligtasan doon. No. At ito nga si Lorenzo, no, kung titignan po natin, no, umiiwas siya sa kamatayan na pwedeng mangyari sa kanya pag nilitis siya sa kuko ng mga Kastila. Pero parang pinuntuhan din niya ang sarili niyang kamatayan. Siguro dahil oras na rin niya, no? Doon sa Japan. No? Kasi pagkadaong pa lang nila ng Japan, hinuli na sila ng mga Hapones, mga Japanese. Kasi it was period of persecution for the Christians ng isang shogun, si Tokugawa. Tokugawa ng Japan. Ayaw niyang mahaluan ng ibang paniniwala yung mga Hapon. No? At gugulo lang yung mga Kristiyano sa kanilang paniniwala. Yun ang paniniwala nila. Kaya ganyang tinataboy ang mga Kristiyano. At yun nga, dahil matigas ang ulo ng mga Kristiyano para sila'y pagbawalan ng pumunta ng Japan, pinapatay, tinotorture. At yan po si Lorenzo, napasama sa itong mga misyonero na nahuli. No? At siyempre, pag ganyan po, pinaparenounce naman ang kanilang paniniwala. Kung tatalikuran nilang pagkakristyano nila, baka hindi na sila papatayin. Hindi na sila parurusahan. Kaya doon sa korte nitong Tokugawa, mayroon na pong mga tumalikod sa pagkakristyano. Mayroon pang pari, no, mga Kristiyano na kinasangkapan nitong korte. Siyempre, para pag may mga ganitong kaso na mga Kastila sila, mayroon silang interpreters. Ginawa nila mga interpreters. No, itong mga tumalikod sa pagkakristyano. Kaya actually po itong mga istorya natin tungkol kina Lorenzo Ruiz, kwento nitong mga taong ito. No, yung iba, yung mga tumalikod sa pagkakristyano. Kasi they were witnesses of how brave and courageous these Christians na hindi nagdalawang loob, ialay ang buhay para kay Kristo. Kasi po yung sa pagpipresenta dun sa korte, dun sa harapan ng mga judge, dun dito sa shogun ng sa Japan, no, dito. Nagpapakilala muna yung isang tao. Halimbawa, si Lorenzo Ruiz, binibigyan muna ng pagkakataon magpakilala. Ako, si Lorenzo, mga magulang ko, isang Chinese, isang Pilipina, tatlo anak, ganyan. Pero I'm a Christian, ganyan. At bibigyan siya pagkakataon, kung ayaw niyang parusahan siya, sasabihin niya, I am now renouncing my faith as a Christian. Ganon. Pero ito nga pong si Lorenzo, meron siyang pagkakataong iligtas sa sarili niya dito sa pagpaparusa at kamatayan. Pinili niya po niyang mamatay para sa pananampalataya. Nakaiwas siya sa pwedeng pagpapahirap sa kanya, no, pag nilitis siya sa korte ng Kastila dito sa Pilipinas. At
dahil naniniwala siyang hindi siya makako ng parehas at patas na paglilitis at mamamatay lang siya ng ganon. Pinili niyang sumama sa mga paring Kastila sa Japan. Pero sa harapan ng kamatayan, torture, kamatayan din tulad ng pwedeng mangyari dito sa Pilipinas pag nilitis siya. Pero this time, hindi siya pumalag. Hindi siya tumakas. Hindi niya tinalikuran. Siguro ito po yung sabihin natin na he was innocent dun sa crime na pinaratangan sa kanya. Kaya ganong umiwas siya sa ganon. Wala siyang kalaban-laban. Pero this time, ang tapang niya, kung talagang masamang tao siya, hindi siya konektado sa Panginoon, i-renounce siya ang kanyang pagka-Kristiyano. But no, yun nga po, yung isang narinig sa kanya na sinabi, kahit na mayroon akong 1,000 buhay, patuloy ko itong iaalay, ihahandog sa Diyos. Sabi niya, yan po yung yun ang mga classical words galing from San Lorenzo Ruiz. At napakaganda pong paalala sa atin ngayon si San Lorenzo. Sa panahon ito na ang daming madaing, ang daming mga Pilipino na ngayon ay nagpapakamatay dahil lang sa problema, sakit kaya, hirap ng buhay. Parang walang saysay ang kanilang kamatayan. At dito po sa ating bumabata, pabata ng pabata, yung mga nagpapakamatay. Parang ang hina-hina sa mga hirap ng buhay at pasakit. Samantala po, alam niyo, pag titignan niyo po yung detail na pagto-torture kina San Lorenzo at saka yung mga kasama niya, nakakapangilabot may detail kasi mayroong mga witnesses na mayroong nakakakita. Yung pinakagrabe pong ginawa sa kanila ay yung nilagay nila parang sa public, dinidisplay yung mga ganyan yun nga po, para di sila parisan, na mayroon silang malaking tali, nakahoy na vertical na kaganyan, tapos nakabitin sila, mayroong hukay na yung hole, at doon sila inilulubog na ganyan. Parang may tubig pa doon. Para daw tumagal ang kanilang buhay. Tapos kuminsan gigilitin pa sila dito para tumuloy yung dugo. At ginagawa ng mga, baka sakali, habang ginagawa yun, i-renounce itong mga Kristiyanong ito ang kanilang pananampalataya para tumagal. Para binibigyan pa naman sila ng pagkakataon na talikuran ng pagkakristyano para isalba ang kanilang sarili. Ang alam ko po, mga 3 days din yon. 3 days silang nakahang. Pinaganon-ganon sila dyan sa hukay. At ayon sa istorya, after 3 days, nung makita nila, patay na si Lorenzo. Pero yung dalawang kasama niyang pari, buhay pa. Talaga yatang mas matibay yung mga Kastila. Yung Pinoy, patay na. Si Lorenzo, yung dalawang kasama, buhay pa. Kaya dahil buhay pa, pinugutan sila ng ulo. Itong dalawa pang Kastila na kasama rin ngayon ay mga santo at santa. Ito po napakatibay nila. Sa atin, konting sakit, dumadaing. At yun nga, kinikiti lang sariling buhay. Hindi ba nga maganda, sinabi niya, dapat ang buhay natin ay alay at handog sa Panginoon. At sa mga panahon pong siguro na ganon, tayo rin ay may pinagdadaanan, may kalungkutan, may kahirapang ating nararanasan. Hindi ba ito rin ang ating pwedeng gawing paraan
para ialay ang buhay natin sa Panginoon. Para tayo rin ay magpatotoo na tayo mga Kristiyano na handang tiisin ang anumang hirap para kay Kristo. Siyempre po tayong lahat we are all praying for easy life, for an easy life. Kung pwede, walang stress, walang sakit ng ulo, walang problema. Lahat natin walang... Meron bang buhay na walang stress? Meron bang buhay na walang problema? Kahit yata anong pasukan, may stress may problema Kaya yung ibang hindi nakakatagal nga, hindi nila kayang ganyan. Yung iba nasisirayan ng bait, yung iba nga nagpapakamatay. Pero, parte na ng buhay ang ganyan. So whether ikaw ay magulang, mayroon kang stress sa mga anak mo, sa asawa mo, binata ka, may stress din sa pagkabinata, wala kang kasama sa buhay. Ano man profession, nag-aral ka man, hindi ka nag-aral, may kanya-kanyang kakambal ng hirap at pasakit ang buhay. Hindi man tayo mamartir tulad nila, pero tayo rin ay may kanya-kanyang hinaharapang nagpapahirap sa atin. At magiging makahulugan din lang po ito if we continue to offer our lives to God. Titiisin anumang mga bagay na ito, anuman ang stress na ito. Nung nasa talang po ako minsan kakwentuhan ko yung isang mayor. At tatakbo siya ulit sa susunod na elections. At nasabi ko sa kanya, Mayor, ba't tatakbo ka pa? Di ba ma-stress? Saka maraming problema pagiging mayor? Sabi ko. Ba't hindi ka na lang mamahinga? Ba't hindi ka na lang magretiro na dyan sa politiko? At sabi po niya sa akin, Among, sabi niya, kung gusto mo nang mamahinga, ibig sabihin mamamatay ka na. Habang tayo nabubuhay, like it or not, parte na yan ng ating buhay. Na magkakaroon ng mga problema at hirap. So, kaya maging mayor ako ulit o maging ordinary life, hindi na mawawala yan. Kaya mas magandang dito ang buhay ko, paglilingkod sa bayan, sabi niya. Kung ano mang ang stress ng pagiging politiko, yun parte na ng aking pinasukan. At sa atin po, yan, basta tao tayo at Kristiyano tayo, asahan mo, mayroon tayo kanya-kanyang dapat haraping paghihirap. Or sa Christian words, mayroon palagi tayong kanya-kanyang krus na dapat pasanin. Kung hindi natin papasanin yan, ng buong tapang at tatag, hanggang sa kadulo-dulo ng ating buhay, nakakaya tayong tawaging Kristiyano. Para patunayan natin tayo mga Kristiyano, dapat handa nating pasanin ang krus natin hanggang sa huling hininga natin. Hindi man tayo maging martir tulad ni San Lorenzo. Marahil hindi man tayo parang makabayani. Kasi alam niyo po, sa kamatayan nitong mga martir na ito, pagbabasahin mo yung mga witnesses, humanga sila sa kanilang katapangan. Sa atin, marahil, wala naman nahanga sa atin, sa ating katapangan dahil wala namang mga witnesses na nakakakita sa ating mga pinagdadaanan. But then, ang Diyos mismo nakakakita kung anong nangyayaring battle dito sa ating buhay. Na nagpupumilit, maging matatag, matibay, na pananampalataya sa kabila ng anumang
ating nagpapahirap sa atin. No? At kung paanong pinutungan ng korona ng buhay na walang hanggan itong mga martir na nag-alay ng buhay sa Panginoon. Ganyan din po ako naniniwala ang tayo na in the silence of our lives, we also are witnesses of God. Hindi man tayo naging martir na tulad nila, pero pwede tayong maging mga martir na tahimik lamang na nagpapatunay sa ating pananampalataya. At sana ganun nga po ang mangyari sa ating lahat. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa pinamang kahilingan, tayong lahat na binigyan din ng pagkakataon ng Panginoon na maging martir. Marahil hindi lang tulad nitong mga literally na pinahirapan sa pangalan ng pananampalataya. Pero sa katahimikan ng ating pagpapatuto kay Kristo, tayo rin ay binibigyang maging martir ng Panginoon. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, tingiran mo ring mamaklis keka. Ginoo, tingiran mo ring mamaklis keka. Para ka ring sablang makatagulaling, king obrang pastoral, manano na sanang ipamakumbaba, rampangatyo, magdalanong kapayapan, pamidamayan, pamisan metong king lugod, ding mi pagkatiwala king karelang pamaningat, ipanalangin taking Ginoo. Para ka ring pamuntok ning kiyakatang bansa, ilasana anting talasuyo ring tao, magdalalang kapayapan at kayusan karing maguludang dake, ning kiyakatang bansa, ipanalangin taking Ginoo. Para ka ring sablang alangobra, king malagwang panawon, mitataglasana ring bayong kapanintunan, ban makapagbalik king karelang dignidad, anting tao, ipanalangin taking Ginoo. Para kaya katangang makatipon keti, ban pagmasusyan, ing lugod ning Ginoo, kalingwan tala sana rin kaya katangkamwa, laban king aliwa, at ilele ring may mutang ambisyon, at kapagnasan, mitmong kababan magobrang miyabiyabe, banit alakad ing metong atune lipunang Kristiyano, ipanalangin taking Ginoo. Ngeni adwan tamo po yung sarili tang kapagnasan. O Diyos, sa may ipahintutu, pagmula ng kabiyasan at kapayapan, pakiramdaman mo rin kaya kaming panalangin. Mananasanang king puso't kaisipan, magtiwala kay keka. Banatala ka ding metong alipunan, anong nu, ing dibino mong kaburian, ing mag-ari at matupad. Iting anadon mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen.
Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daon, matanggap harapan ng Diyos, si Panglubos mayupaya. Oy, paming miglalang, tanggapan mo rin ng ayin, ng kekang balayan, kabang parangalan ming kasakitan da at kamatayin din kekang martir, di San Lorenzo at din kayabe na. Nung makananing Eucharistia, pikalubanong sikanan lalam ning pamaglupig, papanatilya na kesa ng tapat, arapan ng sablang kaligaligan at kapagsubungan. Tiyadon miking kapamilata ng Kristong ginumi. Ang ginuma natilya kay kayo, yat na yorem puso yu. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Tunepin, karapat dapat at matuli, ding pasalamatan dakang paratit numang karinoy pa, Diyos kingalangang galubos mayupaya. Ding banal mong martir, di San Lorenzo Ruiz, ding kayabe na, tikyan ding alimbawa ng Kristo, at dinaw ding karelang biyeking ikaligaya ng kekang lagyo. Ing karelang kamatayan bubulalag na ing kekang upaya, asaslag king kainan ning kekaming pangatao. Pipiliin mo ring mahina at gagawan mong matinakan at talapatutuke ka, kapamilatan ng Jesucristong ginumi. Ulinita kaberi sablang koro, ring anghel karing banwa, daralit ming kekang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian keka. Tunay kaping banaloy pa, iking panibatanin sa blang kabanalan. Urinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king espiritu mo. Ban para kaya kami malyari lang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayo yami daw kusang lub, king pamay lasad kamatayan. Kinwaning tinapet, pasalamat siya kaya kam. Piraso ni, at binyene, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti kong anat kanan niya. Itiing kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinwaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyaning kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti kongan minum ko kaniti. Iti ing kalis ing kanakong daya, ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bububu para kaya kayit para karing sablang tao, ban kaya tami patawaran na ring kasalanan. Naptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo meteyang, Cristo sinubiyang, datang yang
Yang inigaganakan mi pa, ing kamatayan at pamanyubli na may biyaning anak mo. Darami kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato, ban may ganap king lugod, kambenang Francisco, kaya kaming Papa, at Florentino, kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Ganakan mo na naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling niye, ading sablang mayang unabye. Tanggapan mo sana, king maligay mong harapan. Pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king belanganga. Ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambe ng San Jose, na kayong esposo. Kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupad kay malamong kaburian, king kaya kabaning panawun, puriendak at paligayan, kapamilatan ng Yesu-Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayang tutub, kagumning banal espiritu, pupuriendak at parangalan, manggaman king alanganga. Ngayon madalang tamit mong kapaniligan na lugod king ipa karingamanong tiro ng Ginoo kaya katam. Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mo pagkalubing kapayapan king panabon mi, ban king kasopan king kang pakadulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatan ng Yesu-Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kekayang ating ligaya alangagan. O ginaming Yesu-Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoling kapayapan na lakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiyag ko kaya kayo. E mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, naninglawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo. Ika mabibi at magari manggaman, king alanganga. Ing kapayapan ng Ginoo man tabi, sana kapilan man kaya kayo.
May kakapatatangan po, masyatangin ng pupugayang kapayapan. Kapayapan, kakaingan, kapayapan. Ing madugod at maganakatang Ginoo, ing kordero ning Dios, sa minalako king kasalaning yato. Nuantang kimbirana, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, eg matampang tanggap kaya ka, apat kasmay nga mana mo, kumayab na.
Manalangin tamo. Oy, paming malugod, mananasanang mamungay ake kami ting Eucharistia. Din kala matinggap mi keka, kaniting kapiestan din kekang martir, din Juana Lorenzo Ruiz, at din kayabe na, ipagdalara kaya sanang kaligtasan at kapayapan. Yadan miking kapamilya ng Kristong, ginumi, ang ginuma natilya kaya kayo. Bendisyonan ako ng Diyos sa may paintutu, ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, mayari nin kakatang kapag masusyan, umeta ng ini, luguran at suiwan ng Diyos, ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Lakal po salamat, Maya Porras, kaya kayo magandang araw. Salamat. At happy fiesta, karing katekista, happy fiesta.